Kaming iluban Diyan pala. Kung ako ginbabayaan Aye. Diri ko hingangalintan Naton ginakian Bisan ano ang dagatan Oh yeah. Di maghihigyap sinigliliwan Thank you rin, Ma'am Janice. Ibakagunman sa Kanya. nakatan Na ako naruyangan Kami nga iilugan Kung ako ginbabayaan Bayae. Diri ko hingangalintan Bayae, Bon. Na naton ginagian Ayaw God Ayaw God. Bisan ano ang dagatan Pirahitay! Di maghihingyaw sinigliliwan Ibak kagunman sa ngatanan Nga ako naruyangan Masakit man sa dugan Tatanggap ako ang ngatanan Kay siguro hindi yan kapalaran man Iisipon ko na lang na aada ka sa atubangan May honiro, lips mo lang kinikitaan Pagpirong san mata, mapapas at tanan At kami nga iluban Oh yeah. Kung ako ginbabayaan Diri ko hingangalintan Naton ginagian Bisan ano ang dagatan Di maghihingyaw sinigliliwan Iba kagunman sa natanan Na akong naruyangan Yeah! Masakit man sa duman Tatanggap ko ang natatan Kay siguro hindi yan kapalaran man Iisipon ko na lang na aada ka sa atubangan Bayhon iron, lips mo lang kinikitaan Pagpirong san mata, mapapas at tanan Hingyap ko inom ko, makaupo notro Hingyap ko inom ko, balikan mo ako Hingyap ko inom ko, ako na yun magbabago Hingyap ko inom ko, makaupo notro Hingyap ko inom ko, balikan mo ako Hingyap ko inom ko, ako na yun magbabago Come on! Alright, shout out sa aking family sa Barangay Ogrizan, Katarman, Bubilis family and Brazil family. Hello, Madam Mr. Isber from Australia. Idel Castillo Presado, Mike Presado, and Miss Presado from Australia. Hello. Alright, at sa aking mother sa Silvino Lobos, thank you for watching. Hello, Madam Vicky Parilis Carmona. Shout out Yeah. sa John sa Saudi Arabia. Yes, once again, happy birthday, Ma'am John Comer. Alright, happy birthday, Ma'am John Comer! Shout out sa family ng John Comer sa CDO. Special Yeah. kay Mother Hello, Lily guys. Labrador. Yes, Sa Labrador mga- family. Shout out sa inyo dyan Alright, sa sa mga Cagayan de Oro. pamangkin ni Ma'am John Comer dyan. Thank you so much. Dahil sa tsa-tsa, siya'y asawa ko na. Kaya sa tuwina, kami nagtsa-tsa-tsa. Hello, shout out sa iyo, Manay Elizabeth Yu from Canada. Yes. Manay Esther Iscario and Manay Noyeta Iscario from Japan. Yeah. And shout out sa kapatid ko dyan sa Riyadh, Arceli Castillo Cubian and John Elmer Cubian. Wow. Ay, shout out sa Saudi ko. Usa ako nga parang uma. Alright. Trabaho permila sa uma. Yeah. Permi ko lang ginhuna-huna ang pagtanong san akong uma. Waray iba
Sanglit kablas kamihin sa labi, nag-aantos dala permi, mag-aano man kita kay mga pobre. Ay, pastilan. Ay, pastilan. Sano daw na mahuhuman ang kakurian. Ay, pastilan. Sano daw na matutuman aning iyak sa ingatan na nagkakaswagan. Yeah! Oh yeah! Yes, so shout out sa mga taga Rosario, especially sa Barangay 1 at sa mga barangay kagawad dyan. Shout out also kay Kapitan Kukoy Scala. And also sa mga Secretary Treasurer, hello, magbati na kayo. Hello, Sister Mylene Adriatico, Sister Sally Adriatico Viga. Isa ako nga parang Oh yeah. trabaho ko permila sa permi ko lang ginhuna-huna ang pagtanong san akong waray iba nga pangabuhi sanglit kaplas kamihin sa labi, nag-aantos nalapermi, mag-aano man kita kay mga pobre. Ay, pastilan. Ay, pastilan. Sano daw la mahuhuman ang kakurian. Ay, pastilan. Sano daw la matutuman aniyak sa ingatan na nagkakaswagan. Oh yeah! Oh yeah! And shout out kay Jed Armando Rosadinho and Sister Willian Rosadinho. This is Zaldi Mini Studio. Cha-cha-la! Kakahakon makatul, lihod-hod kung mahihimo. Oh yeah! Maiilog baan masuol, piruan makatul tigol. Labi na kung may kabuni, may kasato, may kasanhi, darasa pagkakahon, kuniyaon kakuriko. Pinupan sa harong migas, Oh yeah! pinusukan sa lamok, urgas man umang sudlot, labi na kung mga tagnog, maduan kala sa dapaw, tungaman umanga kataw, labihan kung matiras, inurog kung sa ingas. Kakaha ayaw paputgi, labi na kung makatugini nga bunki. Kuskus akong mahihimo, basi humuwas kinidiritso. Lalaki nga lalaki kung kinakatlan, naghahanap good sirasin kabunganan. Variable, puro Bisan lalaki. lang matunok nga kapangganan, kan ragot ini pagsusutan. Tungod kayan makatul di maputngan, di mahuwas kang diriin madukan, para nasakan rakabunganan, han makatul kabununuan. Kakaha ayang kaputngi, labi na kung makatul ini nga bunki. Kudura kaskusakon mahihimo, masihumuwas inidiritso. Yes!
Alright, shout out sa aking family sa Silvino Lobos. Thank you so much for watching. Nga pala. Shout out sa iyo, Lister Saguno Hinandoy. Yes, sa barangay Kabungahan. Yeah! Yes. Alright. Thank you so much. Yes! Salamat sa tiwala sa mainit na pagsalubong. Next year Grabe. na. See you ulit. Grabe yung yugan talaga. Super. And shoutout kay SB member Lerwin Lim, Dr. Anita Lim, and Enya Lim. Kakaha ay ang pagpungi, labi na kon makatun-ini nga bungi. Kudura, kuskusakon mahihimo, pasihumo as inidiritso. Lalaki kung kinakatlan. Puro lalaki. Naghahanap ko sirasin kabunganan, bisan pamatunok ng kapangganan. Ganragod ini pagsusutang, tungod kayan makatulbi mabungan. Di mahuwas kung diriin madutan, para nasakan rakabunganan. Ang makatulpag mo